Welcome back guys! Ito na naman tayo. Magbubukas ako ng mag-unbox ako ng AIM 2-in-1 selfie stick. Ito siya oh. Product pa rin siya ng Xiaomi. Binili ko rin siya sa my store. Product pa rin ho siya ng Xiaomi. Buksan na natin ha. So, mayroon siyang small box. Akala ko tape lang. Small box pala siya. Mahirap naman yung buksan. Ayan, ang small box. Siguro, dito nakalagay yung Bluetooth niya kasi nakita ko dito. Meron siyang lalagyan. Ayan, tadan! Ito na siya. Ito yung itsura ng 2-in-1 selfie stick ng Xiaomi. Ito siya, MI. Ang ganda ng quality niya, guys. Rubber siya, tsaka At saka yung niya, lagayan ng phone. Rubberized din siya, kaya hindi magagasgas ang phone natin. Tapos, yung head niya is flexible. Narurutit din pala siya dito. So, kung anong angle, kung pag ganun pahiga yung phone, or kung gusto mo naman, patayo yung phone. So, ito siya. Tsaka, masyadong maano yung grip niya. Kaya, hindi ka magwo-worry na malalaglag yung phone. Tsaka, meron siyang, pag nalagay mo dito yung phone, meron siyang parang patungan kung sakali. So, tingnan natin. Kaya siya sinabing 2-in-1 kasi pwede siyang selfie stick. Oh, mahaba din pala siya, no? Okay siya. Tapos, pwede din siyang tripod. Ayan. Ayan, cute niya. Tsaka guys, kung lalakad kayo at wala kang kasama, mag-isa ka lang, masyal ka, pwede mo siyang bitbitin. Ilagay mo lang siya sa pouch mo, kaya sa bag, hindi siya ganun kalaki. Ang cute lang niya, oh. Kasyang-kasya lang siya, kaya hindi siya kakain ng space sa bag mo kung sakali. Tapos, ito yung, ano ba naman ito? Siguro yung Bluetooth. Yeah, this is the Bluetooth. Ito yung Bluetooth niya. Ang cute niya, no? Ito siya. Ito yung pindutan niya. Tapos, kailangan pala siyang i-charge. Ito yung niya. Kung ano yung ginagamit natin sa phone natin, pwede rin siyang gamitin dito. So, kung hindi mo na kailangan bumili ng separate na charger. So, ngayon naman, napakita ko sa inyo paano ikabit yung dito siya ilalagay, oh. Ang cute niya talaga. Ano siyang lagayan. Ngayon naman, pakita natin kung paano siya ikakabit sa phone. Pasensya na. Pasensya na yung phone ko kasi naan siya na bagsak. Una, gawin natin is open this one. Ano lang siya, long press. O yan. Pag umilaw na siya, so open na siya. Punta naman tayo sa settings. Sa settings natin. Tapos buksan natin yung Bluetooth. Doon tayo sa Bluetooth. Ito, open na kasi siya. Pag binuksan natin yung Bluetooth, mag-i-scan na yung Bluetooth natin kung ano mga devices ang ipipair sa kanya. So, i-open na natin siya. So, yung CHMO1, yung connecting, ano siya, yung speaker nandun sa malayo. So, I think this one is the selfie stick. Yung XMC PG. So, ipo-connect na natin siya. Ko-connect mo lang siya. Napansin niyo guys, nung connecting pa lang, yung ilaw, magpapatay sindi. Pagka nakakonect na siya,
naka-steady na siya. Sabi-sabi, naka-connect na sa phone. Ngayon, subukan natin. Pwede na siyang gamitin. Halimbawa, may lakad ka, mamasyal ka, tapos wala kang kasama. Nakakahiya naman kasi yung lagi kang makikisuyo sa tao, diba? So, pwede mo siyang gamitin. Ito. Lalagay mo lang sa phone. Ganun. Tapos, kukunin mo to. Ang kaya niyang anuhin is 100 meters. Kaya siyang gumana. So, ayun, pipindutin mo lang to. Halimbawa, kuha ka ng picture, di ba? Kaloka. Ito, kunin natin ito. Yan, kukuha na natin ng picture. Kukuha na natin ng picture yan. Pipindutin mo lang to. Ayun, nakuha na siya. Pinindot mo lang to, okay na siya. Tingnan mo. Ayan na yung picture niya. So, ganun lang. Madali lang siya, guys. Promise. Saka ang cute niya. So, kung mahilig ka mag-outing, pwede siya. Bumili ka. Recommend ko na bumili ka. Kasi kumbaga, lalo na sa mga mahilig mamasyal, family, or isa ka lang sa mga may kasama kang mga kaibigan, dalhin mo siya. Bumili ka ng ganito. Mura lang naman siya. Mura lang siya. Ilalagay ko sa kung saan pwede mabili at kung magkano. Ganun lang. Ang cute niya, hindi siya kakain ng space sa bag mo. Kaya kahit may pouch lang, bit-bit mo, kasya siya sa loob. Alam mo naman. Tapos, ito, lalagay natin dito. Ito yung niya, lagayan. Kaya huwag kang mag-alala, hindi siya mawawala. Kasi, rubber yung niya din dito. So, malakas yung kapit niya. Ang hirap nga tanggalin kaya. So, ganun. Ganun lang. So, yun. Sana may natutunan kayo. Ganun lang. Thank you for watching. See you next video, guys. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, please subscribe kayo sa channel ko. And pwede rin kayo mag-suggest kung ano yung gusto nyong review or unbox. Ganun. Bye-bye. See you next video.